Nang nibiyon ay hunay, nang nibe madyang manay, nang nibe somay na mohor, nang nibe kanay rumbang. Ang mabray bao lang na, ang mabray na usino. Nang 12 gaya plano ang harsing mana, nang iseraw jibla iba ang tanahas tayo. Nang 12 gaya plano ang harsing mana, nang iseraw jibla iba ang tanahas tayo. Ang mabray bao lang na, ang mabray no sina. Jiblaw ang nangkao, dasa kanggo mingis lumini nanay nang angkao bilir fire, kasayasan ang kao bujob na bikyaw. Na baranga ang mabray no sinaw. Sing mana, nang iseraw jibla iba ang tanaas tayo. Nang 12 gaya plano ang hasing mana, nang iseraw jibla iba ang tanaas tayo. Jiblang ng kaugasa kanggo, minis lumini nanay nang angkaw bilir fayo, kasayasan ng kao bujob na bigyaw.